Buenos dias, señoritas y señoritos Ayan na, kinonfirma na ni future president. <laughs> future president. Uh, Pasig City Mayor Biko Soto. Ang matinding katiwalian dyan sa mga pogo. Kaya pinasara niya ito sa, dyan sa Pasig City. In short, hindi siya nasilaw sa dami-daming pera, mucho dinero. Sa... At sinabi pa niya na hindi madali yung ginawa, niya, ginawa niyang aksyon kasi uh, uh, itod, uh, YTOD. <laughs> uh, dahil uh, pati dyan, binubus, bi, bi, uh, bi binubu, uh, ako uh, uh, inuulan. <laughs> ng dinero <laughs> ang Pasig lalo na sa City Council ng Pasig. So, ito matagal na kasi natin itong sinususpecha at uh, marami na rin naghayag na wala talaga, wala talagang uh, maganda na idudulot itong uh, Philippine offshore gaming operations or POGO dahil uh, ang uh, suspecha dito ay nakinaban lang yung mga Duterte boys uh, dahil uh, nung nagka-COVID at isa-isa uh, nang umalis yung mga Chinese operators dito ay napagalaman na mayroon pala sila na iwan na 50 billion 50 billion pesos na unpaid taxes samantala tayo mga ordinaryong Pilipino bayad ng bayad ng taxes natin either directly or indirectly uh, dyan sa mga value-added tax or expand or EVAT, expanded value-added tax sa uh, Joey Escanilla, Marilu Fabian, Jorge Archimedes at si Dirial Chua. Bayat ang bayat tayo samantala itong mga Pogo ay, are not paying taxes at tila uh, tila'y uh, bulagan lang yung mga Duterte boys dito. Eh ngayon, no less than the future president <laughs> na si Biko Soto ang inamin na ang dami talaga silang pera kasi hindi ka sila nagbabayad ng tax. Ang ginagawa nila, binabayaran lang nila yung mga opisyalis ng gobyerno. Ang problema kasi dito sa Pogo, simula't simula pa sa na Duterte administration, mga lawbreaker na ito, alam nyo nung Duterte administration, sinubukan niya patayin or hindi niya hindi niya sinuportahan yung mga call center dahil sabi niya proyekto ito ni ng Aquino administration nila Marroas pero binuhay niya itong mga pogo pero mga call center nakakabigay pa ng trabaho sa Pilipino dito sa mga pogo Chinese rin ang hinahire at yung mga tindahan yung mga yung mga kantina yung mga coffee shop Chinese rin ang nagmamayari. Kumbaga, wala talaga pati taxes. Embes magbayad sila ng malaking taxes, uh, hundreds, mga, mga billions, magbayad nila sila hundreds of billions ng uh, under the table sa mga malakanyang officials. At mamaya, may prueba tayo dyan. ipe natin. Pero before that, ipe-play muna natin yung uh, interview ni uh, Biko Soto dito sa sa Uh, Channel 5 and we thank uh, Channel 5 for this video, yung uh, sasyon ni Ted Filon and then we will comment about this later. So pakinggan muna natin si future president, ha, Biko Soto, sa interview niya kung saan uh, inilarawan niya gaano kagrabe yung katiwalian dito sa Pogo. Nasa atin pong stream yard ngayon si Pasig City Mayor Otto. Maganda umaga po, Mayor. Magandang umaga, Sir Ted, DJ Chacha. Asalamat ah, po sa inyo pong panahon this morning, uh, Sir Vico. Ito nga pong pagpapatupad ninyo ng city. Dan na ito ng Pogo at ilang pa mga e-games. Uh, sa ngayon po, as we speak, meron pa hubang bukas at inyo pa lamang ipapasarado? Sa ngayon po uh, sa pagkakaalam ko wala na, Naubos na namin nung uh, last week uh, may 18 pang bukas eh. Although December 31, 2023 nag-expire yung mga business permit nila, base sa Ordinance 55 series of 2022, yung 18 na ito ang kukulit eh hanggang February bukas sila. Uh, so pinasara na namin. Opo. Uh, ito hong mga hindi sumunod kayo sa ordinansa Uh, identified ho ba sino mga may, may ari nito at ano pong kakaharapin nilang kaso kung meron man? May listahan naman po kami uh, ng mga pangalan nila. Siyempre, iba-iba uh, yung may-ari nitong labing uh, walo. Kasi nasa mga 23 or 24 yan eh. So ibig sabihin, yung uh, lima, uh, kusa naman nagsara kasi alam naman nila yung ordinansa namin. Uh, Nag-file yung uh, pagkor sa korte pero okay lang po yun. Uh, na deny naman po yung TRO nila so pwede namin talaga sila At yun na po yung ginawa namin dahil yung uh, 18 po 18 talagang walang balak na sumunod sa ordinansa at sa batas natin pag-aaralan po natin uh, ng legal department kung hmm. ano pa po yung dapat uh, gawin, kung kafailan pa, pa ba sila ng kaso. Pero sa akin naman po, Sir Ted, ang pinaka-importante ay napasara na po sila. Opo. So meaning, ang pagkorpo ang kumanlong sa kanila at ipinagtatanggol at humihingi ng TRO to prevent the city government from enforcing the ordinance? ah uh, tama po yan. But, ay I, I... Uh, I don't want to speak so much on the case kasi ongoing po 'yan basta na-deny po yung KRO. Okay. Sige. So sir, um pepe diho namin malaman. It pag pagho natin na uh, binabanggit ano po na itong mga online games na ito, no, online casinos na ito, online sabong, uh e-games, uh, and computer gaming stations. Practically po, you're talking about mga pwesto-pwesto sa mga building. Pa Paano po kung mga bahay-bahay ano ito? Po. Um, wala naman po kami nakikita sa mga bahay-bahay ano, yung mga ito po, may mga permit sila. Sa totoo po, Sir Ted, ito po yung mga uh, establishmentong naabutan ko lang din nung 2019 nung una po akong naupo. So, ang ginawa po namin 2019, moratorium muna, walang bago. 2022, sinabihan na namin sila na you have one year to wind up your operations. Oh. Mm -hmm. So, uh, Sir, uh, ano po nag udyok sa inyo? Ang uh, kayo ho ba personally, Mayor Vico, ay may advokasya kontra sugal. Paano po itong kaisipan na ito na muumuna? Sir Ted, uh, to be very honest with you, hindi naman talaga ako yung basta anti-gambling 100%. Hindi po. Pero ito pong mga gambling establishments, gaya ng Pogo, yung mga e-games, wala lang talaga akong makitang magandang na idudulot niya sa lipunan natin. Kung may napakita sana sila na ito, ito yung magandang nangyayari dahil sa mga games na ito, dahil sa Pogo na ito, edi open naman kami, baka pwede natin payagan. Pero wala talaga akong makita eh, uh, na magandang naitudulot niya. In fact, uh, may mga related pong naging in the last years, ano, the last four years na ako po'y mayor, uh, may mga kaso ng even kidnapping, human trafficking, may batang, may, may sanggol na binenta ng uh, magulang, uh, may suicide. sa so, talagang hindi maganda yung nangyayari. At isa pa, naging simbolo ito ng korupsyon sa lungsod namin. Eh. Kasi open secret, uh, in previous city councils, na nilalagyan yung city council para i-approve, magbigay ng letter of no objection. Opo kasi nga yun ang hinihingi. Eh. Pa para narinig nyo yun. So kung city council ay nababribe nila, eh hindi naman pwede yun hanggang city council lang kasi paano naman yung sa taas? Ha? Paano naman yung sa pagkor? Paano naman yung sa Malacanang? So it, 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 uh, yeah, until now, it goes all the way up. Kaya nga, panawagan rin natin sa, sa Marcos administration, gayahin nyo. Gayahin nyo yung ginagawa ni Biko Soto. Ipasara nyo na rin. Tingnan nyo dito. Ang kalaban pa ni Biko Soto, yung Pagkor under President Bongbong Marcos. Yung pagkor na nagbayad ng 4 million. 4 million ba yun or, or more more? Para sa isang logo na parang ginawa na isang elementary school student. Ha? So, Mister uh, Mr. President, paano ba to? Baka may kumikita na rin. Hindi lang Duterte boys, Marcos boys na rin ang kumikita. Kasi ang, ang lakas ng apog ng mga ito, ha, naka, binabayaran ang City Council, mga Chinese ito, pero grabe, kung magbayad, magbigay ng, pat ng kwan, lagay. Paano ba yan? So, no less than Vico Soto admitted na meron talagang matinding katiwalian sa Pogo, kaya dapat all over the country. Ang isa pang, i-close na yan, isa pang tan tanong dyan, kung si Biko ay inamin na nilalagyan na mga Chino, ang mga city council, ibig sabihin sa ibang lugar na meron rin Pogo, nalalagyan rin, hindi lang city council, baka pati office of the vice mayor as presiding officer dyan sa city council o baka pati mayor. Oh, kung may Pogo sa lugar nyo, alam nyo na kung sino kumikita. Alam na this. Tuloy natin. ang pagkor no? letter of no objection from the LGU so sir um so uh, sa pimpo ng kita uh, para po sa gobyerno ito kasi pinapangalandakan din usually ng pagkor no mawawala e, mawawalan ng malaking kita ang gobyerno dito sa inyo ho ba meron kayong computation more or less magkano ang mawawala kung sakasakaling man po nasa million din po uh, sir Ted pero hindi naman siya ganung kalaking uh mawawala sa city government mas marami yung ill effects uh, na mawawala so you're saying na uh, between uh, money and the social uh, cost nito mas matimbang yung social cost mayor Tamang, tama tama po sir Ted. all right. um kapag pinag-usapan natin yung computer gaming stations ano ho ito sir uh specifically As in, ito yung may mga taya o papaano yung mga basic computer games lang po na meron ding mga usually po kapustahan sa kabila, pati ho yung ah, dami dito? Opo, yung mga e-games, pati po yung mga e-bingo, uh, e-games. Sari-sari games yan, ano, hindi ko rin okay. naman siya kabisado. Pero uh, malalaki din po yung nagiging taya ng mga tao dito. Maraming nalululong talaga sa bisyong uh, sa ito. Opo. Sige po. may, um, eh, meron na pong dagdag na tanong, uh, Mayor Vico, si Chacha. Please yes. go. Mayor, uh, ito pong mga e-games sa Pogo na ito, ano, uh, meron din mga ilan-ilan na mga Filipino workers po natin dyan sa mga establishments na yan. May plano na po ba ang City of Pasig dun sa mga maapektuhan at mga wala ng trabaho? DJ Chacha, yung sa mga Pogo, actually, last year pa lang wala na sila no sa Pasig City. Mm -hmm. uh, karamihan sa kanila, Again na mga naabutan ko lang to nung 2019 pero karamihan sa kanila uh, Chinese. Kusang-kusang umalis number one. Uh, number two, ako pumasok ako mismo sa isang pogo na uh, dito uh, sa Pasig, no, mm -hmm. sa Barangay Ugo. Nag-random mm -hmm. uh, inspection kami isang gabi. Pumasok ako, there were hundreds of employees. Ang naabutan kong Pilipino sa loob isa. Okay. Uh -huh. Isa lang. Isa lang Pilipino. So, Opo, so, <laughs> walang Pilipino na nawalan ng trabaho sa mga <laughs> uh, <T>. uh <laughs> nagsara sa Pasig City. So, hindi masyadong apektado, no? <laughs> yung mga Filipino oh, workers dyan. Dahil base nga po sa pag uh, inspection ninyo, eh, iisa lamang dun sa isang daan na nakita ninyo. Mm. Opo. Ilang, ilang daan po yun. Hindi ko uh -huh. po sila nabilang. Na, mm. na, naabutan ko sila. Kakapal uh -huh. ng mga stock ng cellphone, ng mm. phone card. Hindi uh mm. malaman kung anong ginagawa. Tsaka, yung permits nila uh, BPO lang. Mm -mm, mm, -mm. Nabanggit nyo nga po yan doon Pero sa... Pero wala nga naman sila. So, okay yes. na po yun. O, oh, um, yung nabanggit nyo po na dahil, ilan din sa mga dahilan kung bakit talagang prosigido kayo na alisin na last year pa nung naglabas kayo ng ordinance, itong Pogo, dahil nga sa kaso ng human trafficking, pagkalulong ng mga pasigenyo dyan sa e-games at Pogo, naniniwala po kayo dito sa total na pagbaban nyo sa Pasig, bababa na rin yung crime rates related to Pogo dyan po sa inyong lugar. Uh, well, definitely. Uh, but uh uh DJ Chacha pati po itong e-games may mga talaga yung yung social ills eh kung tawagin talagang napakalaki. Uh, hindi naman ibig sabihin mawawala completely 'yan. Lalo na ngayon po ang dali magganoy. Eh. Uh, sa cellphone lang. Hindi, hindi ko naman kayang pigilan yung mga nangyayari sa mm -hmm. na lahat online at ano? Uh kung may financial service provider ka lang sa cellphone tinang click lang. Pero at least mabawasan. At least mabawasan. Sabi ko nga, ito yung mga gambling establishments, wala naman silang magandang na idudulot sa ating lipunan. So, mm. ba't hindi na lang natin sila paalisin sa lungsod natin? Okay, sige po. Sa panghuli po, uh, Mayor, ano, um, paano nyo nakumbinse ang City Council to supposed to be to vote unanimously? Tama ho ba? Unanimous ang konseho dito sa boto uh, para ho sa ordinansang ito? Almost, certain, Almost. Meron uh, pa rin gano'n. Hindi na para pangalanan yung dalawang <laughs> hindi pumena. Pero okay na po yun. Importante. Majority wins. At uh, mm -hmm. una, yung vice mayor natin, si Vice Mayor uh, Dodo mm -hmm. uh, talagang uh, very passionate about this issue. Uh, he mm -hmm. stood beside me dito mm -hmm. sa laban na ito. At yung uh, mga konsihal naman, uh, karamihan sa kanila ay uh, nakiisa din. Okay, okay na yun guys. Uh, at least uh, may matino pa tayong uh, government official. So paano yung mga ibang lugar dyan na may pogo dyan ha? Na may pogo ha? Kwan naman, everybody happy dyan ha? <laughs> uh, kung may mga mayor kayo, sabihin nyo mayor, balato naman sa mga pogo. So nagtatanong kayo, saan kaya napupunta yung pera ng pogo ha? Saan kaya napupunta yung pera? Nung tinanong si uh, dating spokesperson Harry Roque nung panahon ni President Duterte, uh, itong sagot niya. At kunin-kunin natin itong video sa old uh, old uh, site ni Bat noon. At itong sagot niya sa issue na ito, nung tinanong siya ni Rocky Nazareno, na dati ko rin ito kasama sa PTB4, pero naging USEC na ng Presidential Communication Office tung time ni Duterte. Uh, maganda yan, si Rocky, parang Spanyola yan. So, asawa, asawa rin yan, photographer. Okay, anong papangalan? Nakalimutan ko na. Okay, ah uh, magaganda lang yung naalala ko, yung mga guwapo. Guwapo rin asawa nito, hindi ko na maalala, pangalan. <laughs> si Rocky lang. Okay, ah uh, pakinggan natin. Para balance naman tayo, may side ni Harry Roque nung time ni Duterte, okay? So, ang Pogo po, uh, kabahagi po yan siguro ng uh, uh, isang industriya na nagbibigay ng uh, cash resource sa presidente sa ating... Uh, <laughs> Tama. Ulitin natin, ulitin natin para mali. Para hindi ko narinig na mabuti ha. Ulitin natin. So ang Pogo po, uh, kabahagi po yan siguro ng uh, uh, isang industriya na nagbibigay ng uh, cash resource sa presidente sa ating uh, pamak. So, Tama ba yun? Tama ba Hindi ko narinig eh. So, daw presidente, daw presidente. daw, sinabi residente. Kwa na yung pandinig eh. Last time, para makuha natin kung kanino ba talaga napupunta. Kaninong ng residente daw eh. Parang may binanggit residente. Eh. Kaya ulitin natin for the third time. Ha? So, ang pogo po, uh, kabahagi po 'yan siguro ng uh, uh, isang industriya na nagbibigay ng uh, cash resource sa presidente sa ating uh, Okay, gets ko na presidente pala <laughs> nagbibigay ng cash resource sa presidente hindi residente ano ba kayo presidente <laughs> so ayun guys ha uh, both sides tayo meron so meron side ni Biko meron side ni Harry Roque so that solves the issue so ang dami pala no according to Harry Roque presidente sabi naman ni Biko Soto, mga councilor at mga city council, pati na siguro yung mayor kasi nadatnan lang niya yung mga pogo dyan na hindi nagbabayad ng taxes. So siguro yung mga dating mayor, yung dating mayor dyan. So yung mga ibang lugar pa. Ha? So talaga naman, dapat alisin na talaga itong, itong, uh, itong pogo na ito. At ka uh, yun lang, ang question lang, bakit nandito pa ito? sana naman hindi applicable yung sinabi ni Harry Roque sa Marcos administration. Baka sasabihin na naman yung presidente, si President Bongbong Marcos ang nakikinabang dyan. Mr. President, alisin nyo na yan kasi sinaan namin na ni Harry Roque na sa panahon ni Duterte ang presidente nagkikinabang. Ngayon kaya panahon ni President Bongbong Marcos, sino ang nakikinabang? It's about time, Mr. President alisin na natin ito. Hindi nagre-recruit ng Pilipino. Hindi naglalagay ng negosyo sa Pilipino. Hindi nagbabayad ng taxes. Kinukorap yung mga opisyalis natin. sim pa, sa mga councilor, barangay captain, governor, mayor, pati presidente daw, according to Harry Roque. So, ah uh, uh, pagkatapos yun, may mga kidnapping, killing, pagbebenta ng bata, whatever. Ganon, grabe. Kailangan na talaga alisin. Now na. So tututukan natin itong issue na ito. Please share this, this blog to friends and relatives at suportahan natin yung mga mayor tulad ni Vico Soto. Mabuhay ka, Mayor. Believe kami sa Thank you very much for loving our country. Uh, good, good ka kay uh, Vat. Ha? So guys, thank you very much for watching. Meron pa tayo. Pasensya na, may meeting pa tayo sa, dito sa negosyo natin. So, next time, iya uh, i-acknowledge ko yung mga sumali sa atin. So, thank you very much, everyone. Don't forget to also tell your friends to subscribe to the, to the Blogcaster Armandine YouTube channel para ma elect lang man tayo na mga katulad ni Vico Soto. Please, magkatulungan tayo. Share this vlog and tell your friends to join us all dito sa Blogcaster in our electoral reform advocacy na suportahan at tulungan natin yung mga kandidato na malinis, independent, honest, at desente. Meron pa yan. Nasasapawan lang ang star nila ng mga artista, ng mga Manyakis na mga sumasayaw, kumakanta, mapera, nagbo-vote buying. But meron pa tayong time for the 2025 elections. Let's work together. So thank you very much everyone for watching. And uh, I'll be seeing you in my next vlog.